28 po pala. Thank you guys, hindi dahil sa inyo, hindi namin ma-reach yun. Napakasaya po namin. Sana po, lagi nyo kami panoorin. Huwag po kayo magsawa na tagkilikin po ano man po yung aming pinapakita sa bawat vlog namin. At saka, nagpapasalamat din po kami sa inyo dahil lagi kayong nandyan. At celebration po namin to guys. Kaya may pagkain kami. At saka, birthday din po ng aming papa. Sabay na po sa celebration ng aming 1K subscriber. So tara, kain tayo. Mukbang po namin yung carbonara, tapos po may chicken wings, tapos po pizza, tapos inumin po na buko.